Tayo, kumusta iti flood control project sir? Okay mo di sir. Kano pa yung kanal pa sige sir? Idi pinangobrada dito sir kita dito 2024. So, by phase dito sir nga naubra dati sa balit contractor na sir. One sir sa bali sir. Awan mo tinagbalik nga berya since ngini patong balik iti proyekto sir. Awan mo kit di sir. Okay. Malaksid kay tirang tay sir. Sa bali mo taking kontrata mo dito sir ang tirang tay. One sir sa bali dito aking kontrata sir. Ano mo ti kasla ati bagada kadagay di ko sir pakamoda iti biyang iti DPWH. Kada ito yung ta sir. Oo. Awan mo timbak baka mo sir kada ito di pa amot pan nakalpas na. Basta may dala tagubray di ko the project may ta barangay mo kapitan kasi latin sir. O sir ta nipel lang amin kapitana tumasa di at sinublatak lang amin bagasyo nang ipakabuan da idi sir. Okay. Manong nga tawo mo sir nga obray ti sakupon ti barangay sir. Iti flood control dito sir. Ako dito sir akot mga lang mga 2 months lang dito yung brada sir. Dito dito na i-annex nga flood control lang sir. So awan mo ta berya sir. Awan mo ko di sir. Okay kap.